Audio Jungle. Yan dito yung ano, yung pagpipinya Pransya. Dito yan yung ano si Ina. Madilim kasi ay masyado makita. Dito tayo dito sa baba. Tingnan natin. First time ko makita dito sa baba eh. Tayo. Ayun, tayo dito. Salog na to eh. Ako sa inyo. Dito binababa si Nuestra Señora de Peña Francia. Sa baba na to. Ayan. Ayan. Sa vlog natin. Ayan. Yun ang pagoda. Yan. Okay. Yan ang pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ayan. Ito. Ayan dito. Dito binababa siya. Ayun. Bicol River. Madilim lang, hindi naman makikita. Taas tayo. Tapos tataas dito. Ayan. Sa wakas nakapunta rin tayo dito sa sa Danlugan. Ay hindi pala, Arrival, sa Arrival to. Yan. Tayo. Mahal kasi dun sa may mayo, 250. East. Ayan, na tayo sa Magsaysay. Ayan, Magsaysay na tayo. Kakabaan ng Magsaysay. Ang ganda pag may banderitas talaga. Oh. Lakad-lakad lang, siyempre. Ay, Jollibee oh. Nangangamoy na yung fried chicken. Nangangamoy yung fried chicken sa Jollibee oh. Napakabango. Shoutout sa Mana Korea. Mana Korea. Ayun, tabi. Chili peppers, siyempre, yan, chili peppers. Oh, may paggabi dito eh. Magsaysay Avenue. Magsaysay Town Center. Yan, Magsaysay Town Center ang tawag pala dito eh. Yan, naglalakad. Shakey's, shoutout sa Shakey's, baka naman. Building Magsaysay. Yes sir, tayo pauwi na tayo sa bahay. Na kapag gabi sa Magsaysay traffic oh.
Na di pa pala makadaan dito yung mga ano eh. Yung barikada pa. Ay ko kaganda. Buti lang, di tayo nagamit ng motor. Traffic sana tayo. Parehas man lang. O sige, narga kami. Tayo, marami pang stranded. Yan. Stranded pa, wala pang makadaan eh. Gawin pa oh. Pasaway yung isang yun ah. Talagang pumilit talagang dumaan sa dito sa ano, sa Magsaysay Bridge. Yan. Lakad lang. Nightlife. Siyempre. Nagpi-picture, siyempre. Yan. Ganda. Oh. Ito ang kuha natin sa GoPro Hero 4 paggabi. Yan, sa GoPro Hero 4 paggabi. Ito yung kuha niya. Picture man daw Kuya Pio. Ayan. Kaya ingat ako kayo pabalik. Gutom na ako. Ah. Tayo, pauwi na rin tayo. Ganda ng ilaw dito, oh. Kitang-kita mukha ko. Traffic sa EDSA. Ay, wala. Ito yung isang baan ng ano, Peña Francia. Ayan. Francia. Tayo, bahay. Motor. Tayo, tatawid. Uy, tatawid. Sir. Tayo. Ayan yung ano, yung isang simbahan. Kasi maliit lang siya. Peña Francia. Ayan. Simbahan yan. Ayan. Tayo. Pauwi na oh. Yan. Hindi na. Tayo sa yung isang Peña Francia dito ang simbahan. Ito yung ano, luma. Pinaka-original talaga. Yan. Tayo. Madilim na. Yeah, peace out. Yan. Yan, dito tayo sa may Francia, lumang Francia dito sa Naga City. Ayan. Makikita nyo ang lumang Francia dito sa Naga. Ayan, makikita nyo. Nakikita ko lang dati sa picture, ngayon na personal ko na. Sa kabaan ng Boy Sampalok. Diyan ka pala. Kabaan tayo. Kami dito mga na passengers. Francia. Ay, marami nagsisimba. Kanina galing kami sa Basilica sa may Magsaysay kanina, doon kami pumunta. Ayun, dito naman kami sa may Francia. May misa ngayon eh. Ayan.
Ayan, papuntang San Felipe. Diba? Papuntang sentro. Ayan. Medyo traffic ngayon dito sa kabaan ng Peña Francia sa Naga City. Yan, happy fiesta sa lahat na nandito ngayon sa Naga City. Traffic. Kapon nag full coverage tayo sa ano sa log, nakapanood tayo ng yung fluvial procession na tinatawag dito sa Naga City. Yan doon mga Francia tayo. Abang-abang kami dito ng pasahero wala pang dumadaan. Ang anghel na si Gabriel, lumulog sa Nara, Nazaret. Nagkaroong dalaga na Nara Maria na nakatagaan ng ikasal ni Jose, sarong lalaki na hikan kapag-aragian ni David. Yan, lumang Francia. Nagtulog kay Maria ng head. Anong year nga yung simbahan na yan tinayo? Anong year? Palanan na babae. Yan, 1889. Yan, 1889 daw yung itinayo yung simbahan na yan. Lumang simbahan. Kaya sinabihan siya ka ng hell, dahil ka matakot, maiya, ulita na bibigyan ka ng Diyos. Magigidam ka at din mga nasi indala. Jesus, Shoutout sa mga dumadaan dito sa may Francia, kabaan ng Francia. Kan karo alang kawing Diyos. Itatao sa iya itabalang na Diyos at trono ni David na sa iya kinikanan. Maghahari siya sa kapag-aharian ni Jacob sa paglaman at sa iyang kaharian mayo ikatapusan. Paano mangyayari ni Happy Peña Francia Fiesta, Naga City, Camarines Sur. Nang simbahan ng hell, magiging mo at Espiritu Santo at ilindugan ka at kapangyarihan at kamo halang kami Diyos. Kaya banal at ipapangakit. Nangimisa kasi ngayon Nangimisa sa Napapagdaan Hello. Ay, nakikita ko yung imahin doon sa loob. Sabi na siya mga nakit. Alagan na binang siya at yanin kurang na ipalahat. Kunyan, anong nabulan na siyang balos, ulita ayong sa Diyos. Kapo na pinakita ko sa inyo yung full coverage ng Peña Francia Fluvial Procession sa Naga City. Yan naman, dito naman tayo. Abang-abang lang. Dangan, binayaan siya kanakin. Tayo. Ayos na kami. Mamaya naman. Peace.